Vegetables, ang healthy merienda na di lang pang pamilya, pang business pa. The best ipang tinda dahil kahit sa maliit na puhunan ay pwedeng malaki ang maging kita. At iyan nga ang food recipe na i-share ko sa inyo mga kainam. Kaya sit back, relax and enjoy watching. Let me show you mga kainam yung preparation kung papaano ko nga ba chinap, ginadgad at hiniwa yung mga fresh vegetables na gagamitin natin as ingredients. Ipinortion ko na rin dito yung mga seasoning ingredients na pagsasama-samahin natin mamaya para naman sa procedure ng vegetables mixture. Once na natapos na nating iset yung preparation ng mga ingredients, ay pagsasama-samahin lang natin yung isalin doon sa mixing bowl o kaya Tupperware or any container na available na meron tayo. Dito ipapakita ko sa inyo kung paano ko pinagsama-sama yung mga ingredients. Sana po ay tapusin nyo pong panoorin ang video na ito hanggang sa dulo dahil at the end of the video po ay isinama ko po doon yung costing, yung SRP kung magkano nyo po siya ibebenta and yung total net ng income na pwede nyo pong kitain just in case po na gusto nyo pong itinda yung vegetables. Ayun lang po, maraming salamat. Alalay lang tayo sa paglalapag ng harina guys, yung tipong paunti-unti lang, dapat swabe lang para hindi tayo mahirapan sa paghahalo at para na rin maiwasan natin yung pagiging messy ng working place natin. I-continuous nyo lang yung paghahalo and then dagdagan nyo yung harina hanggang sa makuha nyo yung tamang lapot. Mga ganito dapat siya kalapot guys, at once na na-achieve nyo na yung consistency ng ganyang lapot ay ready na ang ating vegetables mixture para lutuin. Buksan lang natin ng kalan at iset sa medium heat na apoy. Kailangan guys nasa tamang level yung mantika, yung tipong kaya niyang maka-deep fry. Maganda i-check lang palagi natin yung mantika bago tayo magsalang kung mainit na ba talaga. 2 piraso ng kutsara yung nakasanayan kong gamitin para sa pang-scoop doon sa vegetables mixture. The best talagang isama sa paninda ang vegetables
Dahil bukod sa well-known merienda na siya, ay nakaka-attract pa siya ng mga posibleng customer na pwedeng bumili. O ha, saan ka pa? In short, sobrang dali niya lang ibenta. Bago matapos itong video na to ay shoutout ko lang yung mga nagpapabati sa akin. Shoutout nga pala sa iyo Marky Go, also known as Jedi, and also sa mga barkada ko, shoutout sa inyo guys. Love you all mama, chup chup. Again, this is Danks, your vendor buddy. Kita-kits tayo till next video. Thank you for watching.